everyone, it's me, Cousin Gary. Today we're doing an unboxing. It looks like already open. Galing to Amazon. From Amazon. Amazon nga ba? Yan. Buksan natin. Ano to? Oh. Okay. Ayan. Plastic. At saka kape. May kape ako. Ayan. May kape ako mga bestie. Dalawang pack siya. Original. 3-in-1 is kape. Oh my God, I'm so happy. Oh. I'm craving this for long time. Even in the Asian store, hindi ko mahahanap sa Asian store. Ang hirap maghanap. So, nakita ko sa Amazon. Ayan, nakita ko sa Amazon. Hindi ko alam guys na mayroon yan sa Amazon. Ngayon, narinig ko kay Rizalyn. Siumay ba yun? Sis Rizalyn Siumay. Salamat. Narinig ko. Ayan, nag-order. Sabi ko sa asawa ko mag-order. Nag-order na nga pala siya. May ano pa siya, spoon pa siya, mga be. Ayan, may spoon pa siyang kasama. Dalawa siya. Ayan, dalawang pack siya. Ang isang pack is 28 steak. Ayan, 28 steak. Ang isang balot. Dalawa siya. Ayan. Hindi ko alam kung magkano yan. Wala dito yung presyo. 39 yata yung ano. Dalawang pack. 39, parang gano'n. Tapos, yung ano to? Iron Guard. Thermal protection. Iron Guard. Thermal protection spray. So, ito yung i-spray ko sa buhok ko before ako mag-iron o mag-curler ng buhok ko. Oh, ito. Before ako mag-iron or mag-kulot. Ito naman yung parang conditioner siya. Hindi ko alam kung paano ko ito gagamitin kasi hindi naman ito yung after kasi nag-order pa ako ng after. Ito yung before ako mag-curler. Tapos yung isa, nag-order pa ako ng pang hold. I-spray mo lang siguro to everyday sa sa buhok mo. For everyday. Pero ano siya mga type 5 siya sa mga kilalang salon. So, let's try. Magic Mix Leave-in Conditioner. So, made in USA. Parang conditioner lang to. Siguro, i-spray ko to every time I want. So, I'm excited sa kape, mga be. Ano natin? Ayaw tumayo. Ayan. Thank you to my husband. I'm so happy I have coffee. Let's try. Okay? Make coffee. Ayan. I'm so excited. I'm craving for this coffee for many months. Kasi hindi ko mahanap sa kahit sa Asian store dito. Mayroon ganyan pero hindi yung made sa ibang ba? Sa ibang lugar, yung made China, ganyan. Uy. Hindi na nawawala yung tagyawa ko. Nandyan na siya parati.
Yan mga bes. Excited naman ako mag-try sa coffee ko. Ayan coffee oh. Ayan, ayan. Ayan, nakita niyo ba? Ayan mga bes. Oh my God. Oh, sarap talaga ng ano, 3-in-1 Nescafe. Nescafe. Hindi ako sure kung magkano ito mga bes. Kalimutan ko. 14 ata. Tapos ito 16 or 17. Parang ganun. Yung kape na ano, dalawang packet. Na dalawang packs. Ano siya? 28 sticks. Sa isang pack. Ano? 39.99 ata. Yun parang $40. Okay na rin. Ang sarap ng kape, mga kababayan. Sarap-sarap ng kape talaga. Adik ako sa kape. Sarap ng kape. Yung kape dito, yung keycaps, oh my God. Hindi ako satisfied. Wala. Tapos alam niyo, naalala niyo yung bread na binili ko na sabi ko, parang siyang munay. Ayan, di ba dalawang ganito ang binili ko? Isa na lang to. Kinain ko na yung isa. Yung isa naubos na, tapos isa na lang siya. Yung isang balot na ganito, 6 ang laman. Parang siyang muna, sarap talaga. Isang araw ko lang kinain. Nung Sabado lang namin binili to, nung Linggo. Nung Linggo ng umaga, kumain ako ng 3. Ang breakfast ko 3 ganyan. Ganyan, mga be. Hiniwa ko yung gitna, nilagyan ko ng butter. Oh my God, ang sarap. Tapos ngayon, sinaubos ko na yung isang balot, ano. Ito, isang balot na naman. Isang balot na lang natira, 5 piraso na lang. Okay lang sana kung mga be, kung malapit ang bibilhan ko nito. Ang layo. Kailangan ko pa mag-drive ng 45 minutes. Ay, hindi. Mga 1 oras mahigit bago ako makarating doon. Ang traffic pa. Kasi nasa Big City yun. Sa Shreveport. So, hindi basta-basta ako makabili. Kaya bumili ako ng marami. Sa dalang balot, parang yung isang balot nga, parang lang, kahapon, kaninang maga, nalmusal ko rin yung 2. Parang lang, isang araw lang. Sarap ang kape. Ayan o, yung tinapay, ang sarap talaga. Ang grabe, ang sarap ng tinapay, kahit walang palaman, ang sarap niya, manamis-namis ng konti. Para talaga siya munay, kaso lang, mas malambot siya kasi munay. Ang munay sa atin, di ba, medyo matigas. Ito, mas malambot ng konti. Sa kung gusto niya akong bumili ng ganitong tinapay, sa Whole Food. Yan. Ang sarap niya, grabe. Tapos, ang amoy niya, ang sarap ng amoy. Talagang, maano ka, ganyo ka sa amoy niya. Ang sarap ng amoy niya. Sarap. Pilipino talaga ako. Sausaw sa kape. Kakain ko lang ng lunch. Kasi 1:45 p.m. Pagkadating ko, kain ako ng lunch. Hindi na ako babalik sa trabaho. Oh my God. Ang sarap.
Okay mga be, dito lang muna tayo. Thank you for supporting. Yung hindi pa nag-subscribe, please subscribe, comment. Don't forget to hit the bell button and don't forget to subscribe and comment para mabalikan ko kayo. Kasi noon ako nag-ano sa mga comment, doon ko kayo hinahanap. Kung sino lang nasa comment, yun ang pinupuntahan ko. Thank you! Bye-bye!